Ito ang daan papunta sa Managnag. Sitio Managnag, Sitio Bulo. Nandito tayo guys sa bayan ng Lagunoy, Camarines Sur. Ano makikita rito? Yan ang maraming falls na makikita dyan sa Bandang Dulo. Yung Tingtingon Falls, GMA Falls, Balinat Falls, marami pang iba. Yan din yung pinagmiminihan ng maraming ginto dito sa lugar ng Lagunoy. Pero nasa ilog siya, kaya pag nagmina ka ng ginto dito, diretso ka ng ligo. Doon din sa mismong may mga falls na kung saan ay pwedeng paliguan. Pwede kang mag-goggle, using goggle na tapos sisisid ka sa ilalim ng tubig, pwede ka makakapulot ng ginto. Basta yung ilalim ng tubig is hangganan na yung bato. Pero tapos parang wawalis-walisin mo lang. Mayroon din gintong maliliit, pero hindi namang sobrang liit, yung siguro may value rin siya. Makakapulot ka. Pag iipunin mo lang din naman, so kikita ka talaga. Gano'ng kalayong lakarin falls? Yung falls, may sasakyan naman tayo. So, Makakarating ba ito sa sakyan sa falls? hindi. Bali, pagdating doon sa dulo nito is bababa tayo ng medyo malayo-layo din, siguro mga 15 minutes yung lakaran pababa. So pagpatas din mas matagal kasi mas matarik ang daan, mas nakakapagod. Siyempre dadaan-daan tayo pagpa-akyat. Yung bundok guys, yung nakikita natin sa dulo, yung kulay blue, ang tawag yan is tawag namin yun is Tangkong Baka. Yun, alam ko bagong-bago lang tong kalsada nito. Bakit nagkaganito na? Tinipid na naman. Ayan. Dapat pag ganitong gumugo, tinitibayan yung mga simento. Kakabit at bitak. Pag umuulan guys, nakikita niyo yung bundok na yun na medyo matarik. Hindi maano dito. May bundok na matarik diyan. Kapag umuulan, nakikita namin yung falls na pakataas. So, yung pati yung ingay na naririnig namin. Pag umuulan lang yun, so pag walang ulan, wala rin siya. Diyan sa bundok na yun na nakikita dito. At dun sa dulo, ang climate dyan guys, napakalamig dyan. Almost parang Tagaytay din yung dyan, lamig.
greenish na greenish yung ano dito guys, daan. So fresh na fresh pa at fresh air. Lahat fresh, pati yung smell fresh. At mayroon ditong falls. See? Baby falls. So, hindi masyadong makita ko. Tingnan ko guys kung gaano kataas. Aray, yung cellphone ko. Naturog yung cellphone ko, my guys. Ayun guys, malalim siya. So, pwedeng maligo sa baba. Mataas din siya eh. Hindi ko lang alam kung ano lang ito. Artificial falls, so kung pag umuulan lang nagkakaroon. Pero alam ko matagal na ito sa ilalim nito. Dati kung wala pa tong simento, may falls talaga dito pero mahina lang. Iniigiban din yan dati ng mga taga rito. So malinis siya, pwedeng inumin. Galing sa taas, sa bundok. Dito siguro hindi lang isa. Maraming falls dyan sa baba, sa may ilog. Madami. Kaso nung nagkaroon ng minahan nga sa ilog, medyo naging malabo yung agos ng tubig. Kasi hinahalong kay lahat yung ilalim ng ilog. Dahil doon nakikita yung mga ginto. Kaya nagkaroon ng parang medyo marumi yung tubig. So actually hindi naman siya marumi talaga. Parang nagiging malabo dahil sa kakahalungkat ng mga tao sa ilog para makuha lang yung ginto. Malayo pa yung bahay ng mga pamangkin ko. Malayo pa. Nasa kalahati tayo. Ang tawag namin sa lugar na ito is naputlan. Ibig sabihin naputlan, naputulan. Kasi napuputol palagi yung kalsada dito. Ganun yun. So, ang way na ito is kalahati pa lang papuntang Managnag. Dito rin kadalasan nagpapahinga yung mga naglalakad galing sa Banwa o bayan. Tawag namin kasi sa bayan is Banwa. So, pag pagod na kami, dito kami nagpapahinga. Kapag maulan dito guys, sobrang lakas ng ulan. Pag bumabagyo, sobrang lakas ng bagyo. Ang exciting dito kapag bumabagyo guys, yung mga buko, mga panggata, nag-aagawan kami kasi yun lang naman gagawin namin dito. Mamumulot lang ng mga niyog. Ayun, libangan namin after bumagyo. Medyo napapalayo na tayo guys. Hindi ko na alam kung anong lugar to. Pero sa end nito, yung tinatawag na Managnag, kung saan ako nanggaling at pinanganak. At dati guys, alam nyo, pumapasok ako ng school, 7 kilometers, elementary, grade 3. Naglalakad ako ng 7 kilometers from bayan or from Managnag to bayan para makapasok lang ng school. Tapos babalik ulit ako ng Managnag galing bayan. So another 7 kilometers yung lalakarin ko. Talagang hinika ako guys. Hindi ko kayang maglakad ng ganung katagal, kalayo. Nakakapagod. Tapos yung putik-putik pa nun. At chinilas ko putol-putol. Yung apakan ba? Parang kinakain siya ng lupa. Kalahati na lang natitira. Ganun ang buhay dito namin sa Managnag.
dito guys sa Barangay Managnag, kapag piyesta dito, ang piyesta dito is Peña Francia, September 19, 20 to 21. So dinarayo rin ito ng mga taga rito din kasi sila lang naman nakakaalam. Alam nyo guys kung bakit sila dinarayo dito? Kasi yung pagkain nila is yung bigas na mabango. Yun ang dinadayo nila dito. Inaani nila galing sa bundok. So yun ang attracting dito. Saka bukod dyan, mahirap yung mga hindi nakakapunta ng Naga, dito na lang pumupunta instead na gumastos sa Naga na napakalayo. Dito pwede nilang lakarin. O kaya dahil may habal-habal lang ngayon, pwede na silang sumakay ng habal-habal. So, mas makakatipid sila compare to pupunta pa sila ng Naga. So, mas dito, practical ba kung mamimiesta ka? Doon sa Naga, siguro hindi ka na makakain ng masarap, ng libre. Siyempre parang pag nasa sentro hindi ka makakain doon pag wala kang kilala. Dito kahit wala kang kakilala, tatawagin ka para kumain. Yun ang advantage lang dito. At least na celebrate mo pa rin yung Peña Francia. Malapit na tayo sa Managnag guys. Ito ang tinatawag na dakulang sapa. Ibig sabihin, malaking sapa. Pag dakula means malaki. Ang linis dito. Yan na ba yan? Malayo-layo. Naalala ko guys nang dito ako nakatira, sobrang hirap ng buhay namin. Lalabas ka lang ng kalsada, putik-putik pa. Araw-araw lipo ngayong inaabot namin. Pero dahil sa bata pa naman ako, hindi masyadong naramdaman yung pagod. Pero alam ko yung ramdam namin yung hirap. Mahirap talaga. Welcome to Managnag. Nandito na tayo sa Managnag. Dito ako guys pinanganak. Dito rin ako lumaki, syempre. Pero nung bago ako binata, nasa Manila na ako. Dito kami nag-iigib ng inumin sa ilog. Ito guys yung school dito. Dito ako nag-aral nung grade 1 to grade 3. Ang pinakadulo nito, Managnag? O meron pa? Ito na yung Managnag. Ang pinakadulo nito is yung may bridge. Hindi naman nagnagyan. Hindi na. Ano na yun si Paco Himanag? Yung may... Nakarating ka na rin doon? Hindi. Parang nalaman may bridge.
Yung nakita mo sa pinakita sa Laguna. Yung sabi mo may ano, yung may May bridge tunda na to. hindi, yung hanging bridge ba? Yung nakikita, yung tinuro mo sa Pero akin. hindi natin makikita siguro. Kailangan maglakad. Hindi natin makikita yung hanging bridge kasi malayo yun. Siguro mga babiyahe ka siguro 3 oras bago marating yung kung sasakay ng sasakyan. Pero still Laguna eh. Ito naman guys na sitio na ito is yung tinatawag na sitio Bulo. Balik na tayo.